500 taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Good afternoon! Diyos maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Ini po si Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ay niimbitahan ko po kamo sa satuyang programang Marhay na Hapon. Sana po sa indong hapon maging marhay. Magayon, sarong hapon na puno na naman kamo ng informasyon, inspirasyon, asin, bendisyon. Okay? So, sa mga nagdadaw sa tuya sa DCGB News Online, sa Facebook, so pwede na po kamo magduman at nakaano na yan eh. Mahiling no. Sige ta magduman nga ni kita sa Facebook Live ng DCGB. Okay? Ayan. Na, yun, mahiling mo. Pakitapos, siyempre, pakilike naman tabi. At the same time, pakishare. Okay. At the same time, so mga nag-aabang sa tuya ngunyan sa indang mga radio sa 729 kilohertz, sa inman kamong runa digdi sa Pilipinas o sa Kinabahan so sa DCGB's online iyan, So good afternoon, sarong mapagpala, sarong pagaling na hapon. Kasi ngunyan ang pag-urulayan ta mga tugang si Kristo talaga. Siyempre sa ebanghelyo ta. Permi iyan informasyon ta. Perming hali iyan sa ebanghelyo ng kagurangnan. Iyan ang marhay na bareta. Ano kaya marhay na bareta naman ngunyan ni Father Butch? Ano kaya? Siyempre ang marhay na bareta na kinukuha ko sa Indo, makatugang, hali iyan sa tataramon ng kagurangnan. At sinahanap ta, ano kaya ang mensahe na naman ni Lord para sa satuing niya na aldaw? Yan ang satuyang pag-uurulayan. Ano ba ang mensahe ng kagurangnan sa satuya ngunyan? Ngunyan na Huwebes. Tamang Huwebes baga ngunyan. Petsa 9 kang bulan ning Pebrero. Dali unsa na talagang panahon, ang katatapos talang kang Enero, ngayon Pebrero, pagkatapos pirang aldaw na sa naman ngani ay Valentine na, So yan. Anyway, ngunyan na aldaw, gusto ka mong imbitahan na sa tuyang paghurup-hurupon ang tataramon ng kagurangnan. Kasi bako sa na yung tataramon ng tao. Kasi ang tataramon ng kagurangnan, katotohanan yan. Pero ang tataramon ng tao, yan, minsan katotohanan minsan may pambobola. Kaya mag-ingat lang kita, mga tugang, sa mga tataramon kang tao. Pero ang tataramon ng kagurangnan, talagang sa tuyang paniwalaan. Yan ang sa tuyang prinsipyo. Kadakol na ng mga taong nagtubod sa tataramon ng kagurangnan, nangunyan, maugma. Kasi dahil sila pinababayaan ning kagurangnan. And by the way, pwede po kamo mag-upload sa kuya sa 0925-811-3851 at the same time sa 0966-533-8475. Anyway, kasubago kaya nagmadali din ako maghali. At may meeting pa kami naman sa UST Legazpi Hospital. Kasubago, urulay kay ito bagang i-report. So tinawag kami ni Father Edwin Lau ning bagong format na pagre-report. Hango din yan reporting diyan sa UST. Kasi may mid-year report.
So, siyempre, yung KRA, alam mo yung KRA? Key Result Area. So, sa imong ginigibo, yan, halimbawa, ang trabaho ko man duman sa hospital, kaya sa US Legazpi Hospital, chaplain, and at the same time, pastoral director ng hospital, so yan, ano ba sa Royan KRMA is the ito nga ning care for the sick, yun. Care for the sick, care for the patient, yun. Yan ang talagang paano mo magigibuhan mo? Mayroong KRA, may KPI, key performance indicator, may strategies, yung mga importante, may strategies, may action plan, may status, may analysis. Yung mga report baga yan. Anyway, kasubago yan pig-urulayan me. Kaya nga, naghali na tulos ako, may programa nga ni kitang kunyan. Di man ako kasi nakapag-record. At abok ko man na iwanan ko kamo na maging blanco ang 1:00 hanggang 2:00. Kaya yaw nakita giraray, So, salamat sa mga nagtalagang nag-aantabay Natutuwa nga niya ako, nauugma ko miski sa ako magduman, pagkatapos sasabi, Father, nagdadagog kami sa imo. Yun, At lalong-lalo na, si Jeff, ang aki na may, sabihin natin na may hilang, pero huwag ka mag-alala, pagagalingin ka ng Panginoon kasi may nanay kang nag-aalaga. Alam mo, maganda ito tama-tama sa Ebanghelyo ni San Marcos. Ang Ebanghelyo ko sa araw na ini mga tugang, hali sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 7, talata 24 hanggang 30. Kung saan si Jesus ay nandoon sa lupain ng mga hindi Hudyo, ng mga pagano. So mga sabihin pero hindi nangangahulugan na itong mga taong ito na hindi nga ni mga Hudyo, pero nagtubod kay Kristo. Yan. At merong sarong ina, yan, magayon ng pag-ulayan ta. Kaya nga hapot ni Father Boots, ang mga ina ba ninyo ay mapag-alaga? Sige nga. Mga nanay, hindi lang yung mga nanay, mga nanay ay mapag-alaga. Yan. So, mag-share ka mo, kung ikaw nanay, pwede mo naman i-share. Paano mo inaalagaan ang inyong mga anak, mga aki. Yan. Ini pong sentrong sa tuyang pag-urulayan. Magayon. Lalo na mga nanay. At madalas ko din sinasabi sa mga aki na nini, nonoy, never take it against you. Okay? Ano man sinasabi ni nanay mo, ni tatay mo, minsan-minsan, ay, nagagalit ako sa nanay ko, nagagalit ako sa tatay ko, sinisigawan ko ang tatay ko at nanay ko, sabi ng aki. Kasi, pinagsasabihan ako ng ganito. Pinapalo ako, pinagagalitan ako. Alam mo, ang mga nanay ninyo, tatay ninyo, mga tatay natin, mga nanay natin, ay wala namang ibang gustong mangyari sa atin kundi ikabubuti. Halimbawa, pinagsabihan ka ng nanay mo, ikaw babae, dalagita, anak, mag-iingat kapag uwi kasi dyan sa lugar na yan, baka mamaya gasahain ka o i-rape ka. So, anak, huwag kang makikipagbarkada sa mga lasinggera. O lasinggero. Mamaya, pagtripang ka, i-gang rape ka. O, pagkatapos nagalit nagalit yung bata sa nanay kasi pinagsasabihin na, bakit mananay, hindi ka naniniwala sa akin? Wala, hindi po ganon. Ibig sabihin, concern lang ang nanay mo sa iyo kasi mahal ka niya. Okay, never take it against you. Take it as a caring words. Kasi minsan, minamasama natin Maganda ang pag-usapan natin ngayon yung araw na ito. At hango yan sa Ebanghelyo
na kung saan si Jesus ay nandoon sa isang pagan territory at may lumapit sa kanyang nanay. Yun, ano? May lumapit sa kanyang nanay at humingi ng tulong parang ang kanyang anak ay mapagaling. Okay? O sa basahin na natin mga kaibigan bago tayo mag-break, ano? Ang mabuting balita ngayon ay halong sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 7, talata 24 hanggang 30. Ito na po. Noong panahon iyon, nagtungo si Jesus sa lupain ng Tiro at tumuloy sa isang bahay doon. Okay? Ayaw sana niyang malaman ni Numan na naroon siya. Subalit, hindi gayon ang nangyari. Yun. Siguro ayaw ni Kristo talagang malantad siya, no? Kasi nga nagiging popular na. Ang pagdating niya ay nabalitaan ng isang inang may maliit na anak na babaeng inaalihan ng masamang espiritu. Pumunta siya agad kay Jesus at nagpatira pa sa kanyang harapan. Ang babaeng ito'y hintil. O ibig sabihin, hindi po siya Hudyo. Ano? Tubo sa Syrophoenicia. Ipinamanhik niya kay Jesus na palayasin ng demonyo na nasa kanyang anak. Ngunit sinabi ni Jesus, kailangan busugin muna ang mga anak. Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa tuta. Tunay nga po, sabi ng babae. Tunay nga po, Panginoon. Talagang galing ng babaeng ito, ng nanay. Tugon ng babae. Ngunit, ang mga tuta man nasa ilalim ng hapag ay naninimot ng mga mumong nalalaglag ng mga anak. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, dahil sa sinabi mo, maaari kang umuwi. Iniwan na ng demonyo ang iyong anak. Umuwi nga ang babae at naratan niya sa higaan ang bata, iniwan na nga ng demonyo. Ibig sabihin, pinagaling na. Ano? Mga kaibigan, yan po ang mabuting balita ng Panginoon sa aldaw na ini, hali sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 7, talata 24 hanggang 30. Napakaganda po. Ano? So, doon po tayo. Ano kayo mensahe ng Panginoon? Marami actually. Si sentro natin ngayon yung tungkol sa nanay na mapag-aruga, mapag-alaga, na kahit na nga niya na siya ay in a way pinahiya. In a way. Pero actually, testing lang po ini. The woman was tested. Ano? Alam mo, pero ang napakaganda dito, the persistence. Ano persistence? At tinatawag natin pagtsatsaga. Ano? So, kahit anumang mangyari, tingnan mo, sabi nga ni, kahit anumang mangyari, igagapang ka ng nanay mo para makapag-aral ka lamang. Di ba? Marami yan eh. Ano? Sana po ito ang makita natin, ano? Na hindi tayo pinababayaan ng ating mga magulang. Ano? Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos kan mga pagrumdom. Ang oras ko niyan ay 17 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita wo garantisado. Ang
pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct! hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Okay mga tugang, balik pagtagiranin sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At sa tuwing aning pinag-uurulayan ang manunungod sa Maray na Bareta ngunya na aldaw. Ang pag-aaruga, ang pag-aalaga ng isang ina sa kanilang mga anak, ng mga magulang. Tingnan mo nyo na kahit na talaga in a way, napahiya yung nanay, sinubok lang naman kasi ni Jesus, Pero ang nanay talagang sinikap niya, kahit sige, mapahiya ako, diba, Lina? Importante, mapabuti lang ang aking anak. Yan, di ba? Yan lang naman talaga. By the way, binabati ko po si Myra Llames at binabati rin natin ating kaibigan na nasa Bacolod pa, hindi man siya Bicolana pero natututo na rin mag-Bicol, si Malu Vega Balyon, agungkan sa kuyang dating classmate, si Louis Balyon. Yan ang mga nanay yan talagang pinagsikapan niya, nagtrabaho pa nga yan sa abroad, parang ang kanyang anak. Si CJ, tama? Yun, talagang makapagtapos. Kadakil na sakripisyo talaga kan mga magurang, kadakil ba? Grabe talaga ang sakripisyo kan mga magurang para sa inyong mga anak. Mayroong istoryang ane kay ito na kaitong panahon, siyempre may mga nanay talagang naso mga aki ninda pinag-adal sa Manila, at so aki niya naman na nasa Manila nagkaigwan ng mga barkada na medyo sabihin natin sosyal, at nagbisita minsan sa apartment yung nanay, may bayong. Galing probinsya, hindi ba? Nung panahon yan, ngayon wala na maleta. Ang giniwo kang kang aki, na dinulok niya kasi si nanay, bumunta doon sa dinulok, at yan doon sa mga classmate niya. Alam mo, grabe dahil ko talaga ito ma-imagine. Anong klaseng aki iniyo na pinag-aaral ng nanay, ginagasusan ng nanay, wala naman siyang trabaho, di ba? Pera ng nanay. Pagkatapos pagdating ng nanay doon sa lugar, napahiya. Sino ba yan? Sabi ng anak ng bata, sabi niya? Hindi, katulong namin yan. Grabe. Nakatulong. Ikaw kung sakali, ikaw nanay,
Pagkatapos binisita mo ang anak mo, magdumang ka sa eskwelahan. Pagkatapos ang sa halip na, ayan, kahit ganyan ang nanay ko yan. You have to be proud of your nanay. Hindi, katulong lang namin po yan. Nako, ang sakit siguro ng ang sakit sa nanay yun na grabe. Ano bang binalos mo sa nanay mo? Grabe. Na samantala, kahit na ganyan kasi hindi naman talaga sila mayaman, mahirap lang naman talaga sila, na talaga yung damit nga ng nanay, hindi naman talaga masasabitang presentable. Pero, alam niyo mga tugang, kahit ganun, kahit ang nanay mo sabihin dahil nakapag-abot ng college, na-college ka na, nakagraduate ka pa, nanay mo pa rin yan. Pahalagan mo rin kasi unang-una, nanay mo yan Sana may mga nanay na nagdadawog mo niyan na mag-react naman, may mga anak ba kayo na ganyan? O kung may mga anak naman o mga bata ngayon na nakikinig, sana may mag-react na, kahit anong gawin ko, rerespetuhin ko ang nanay ko. Kasi nga, walang ibang hangad ang nanay, kundi mapabuti, maparkarhay ang saindang aki. Kaya tingnan ninyo, ito sa Ebanghelyo. Kasi diyan ang ating starting point Ina-apply lang natin sa buhay. Alam mo, ang tataraman ng kagurangan kasi, very applicable yan sa buhay ta. Sa panahon ini. Universal message naman kasi. Yun, nang nabalitaan ng isang nanay, na si Jesus ay papunta doon sa lugar na yon. May maliit siyang anak na babaeng, sasabihin natin, tinotorment ng demonyo o pinahihirapan ng demonyo. Hindi matiis ng nanay. Alam mo, totoo yan Hindi matiis ng nanay ang paghihirap. Sabi nga nila narumduman ko si mama, tuloy ka itong salit pa ako. Na, sabi nga ni Keto, pag mahihilang ako, sabi ni mama, ako na sana mahihilang, ako na sana magkahilang, wag lang ang aking anak. Grabe baga ang pagmamal ka sa tuyang mga magurang. Magayunon talagang sa tuyang na talagang nandun na yun. Ano ang ginawa ng nanay nang lumapit sa kay Jesus? Nang pumunta siya kay Jesus, nagpatira pa sa kanyang harapan. Nakita mo, nagpakumbaba. Yan naman talaga ang ginagawa ng mga hindi nakikita ng mga ng mga kabataan, hindi nakikita ng mga anak nila yun Yung pagtitiis, paghihirap, ang nakikita lang nila kasi, mami, pera. Yung mami mo, pera lang. Kwarta lang. Pagkatapos, talagang, pero alam mo, sa mga magulang din, dapat turuan talaga ang mga aki. Lalong-lalo na, pag-abot sa budgeting, kasi, importante din yun So, yun, nagpatira pa ang nanay sa harapan ni Jesus, na kahit na nga, alam nitong babaeng ito na hindi siya Hudyo at si Jesus Hudyo. So therefore, meron talagang masasabi natin na separation. May demarcation line na kaagad yan. Pero hindi inisip ng nanay na siya ay sabi ng hintil at si Jesus Hudyo na hindi ako pakikinggan nito. Hindi niya inisip yun Inisip niya, walang iba kundi ang ikabubuti ng kanyang anak. Hiniling niya kay Jesus na palayasin ang demonyo na nasa kanyang anak. Okay? So, napakahalaga ito mga tugang. Sabi nga, makapangyarihan ang pagmamahal ng magulang. Yan, talaga ang pagmamahal sa mga magulang.
Kaya, naalala ko yan nung si Mama at si Papa buhay pa. Mabuti na lang, na-assign ako dito sa Bicol Ano? At bago sila namatay, nandito ako, nabibisita ko. Si Mama, si Papa, bago sila mamatay nung 2017. At naalagaan ko pa yung nanay ko. Tatay ko. So, importante yan Kasi sinasabi, kadalasan baga sa tuyang niyan, lalo sa mga ay wala akong panahon. Wala akong panahon. Wala daw siyang panahon. Wala siyang sa panahon sa nanay niya, wala siyang panahon sa tatay niya. Kasi busy. Alam mo, kailan ka magkakaroon ng panahon? Father, pag namatay ang nanay ko, magkakaroon ko ng panahon para sa kanya. Bastos. Hindi ganyan. Magkaroon ka ng panahon. Magkaroon ka ng panahon sa nanay mo, sa tatay mo. Kahit na minsan pinagagalitan ka. Pero alam mo mga tugang, sa mga nanay, tatay, wag naman kayong mapagbuyo. Sabi nga sa wag kang maging mapagbuyo. Kasi yung galit ninyo sa anak ninyo, hindi naman tama po yun. Kaya hindi rin maganda yan. Kaya ipadama din dapat ninyo sa inyong mga anak ang pagmamahal. Kasi nga, sabi nga, sinusuklian din yan. Kasi una-una, ganun din, speaking sa mga bata, ang mga aki din, nakakatingala yan nakatingag baga yan. Kung ano ang sabi nga nila, kung ano ang natitingala nila sa kanilang mga nakatatanda sa nanay, tatay, yan din ang kanilang ginagaya. Kaya nga, ganun lang naman kaya nga, maganda po yan. Pero, alam mo, magandang training ito magandang training. Kaya, talagang masabi natin, makapangyarihan ang pagmamahal ng magulang at malinaw na mahal ng babae sa kwentong nabasa natin ang kanyang anak na babae. Ang pag-ibig na yun ang nagtulak sa inang ito na hanapin si Jesus at pag-asang palayain ang kanyang anak sa pagiging possess. Yun. So, ganun po yan. So, yun talaga ang importante, yung pag-ibig. Doon lang naman lahat Kung titanin ninyo kung bakit talaga may pag-ibig. Lahit sa pag-ibig. So, nagginagawa yan, ginigibok ang mga magurang na talagang asikasuhon ang mga aki dahil sa pagmamahal. Yan. Sabi nga nila isusubo na lang ng nanay, pero nakita niya yung kanyang anak na medyo gugutom-gutom na, ibibigay na lang, hayaan mo na lang. Makapagtitis yung nanay, pero ayaw niya ang anak niya ay magtiis. Yun. Pero mga magulang, meron din mag-ingat din kayo kasi minsan may igwa kita ng ugali sabi ka mga ibang mga magulang. Alam mo, Father, ayaw ko ng aking anak dumaan sa hirap. Kaya nga, anumang gusto niya, ibibigay ko ng ibibigay. Mag-ingat ka dyan. Tingnan mo, kung bakit ka ngayon nag-asenso. Dahil dumaan ka sa hirap, padaanin mo rin sila sa hirap. Padaanin mo sila, parang matuto sila. Tulad ng natuto ka. Bakon iyo? Yan ang importante sa buhay. Anyway, babalik rin si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdom at magbigay po na tayo ng oras. Ang oras mga tugang ay 32 minutos makalipas ang 1:00 ning hapon. An oras hatod sa Indokang Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorophenamine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya ano mang lutuin, magic. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huwebas sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. 500 taong biyaya. Salamat. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butz Bombase OP. At ngunya na aldaw ning Huwebes, petsa 9 kang bulan ning Pebrero. Sa tuwing aning pinag-urulayan, manunugod yan, of course, sa Marahay na Baret, aning kagurangnan, na kung saan, nanay na hindi namang Hudyo, lumapit kay Kristo, at iniling niya na ang sa iyang aki na inaalian ng demonyo ay mapagaling. Yan. At iyon na nga talaga mga tugang, may kasabihan that mother's love is the most unconditional and the purest form of love. Ano? Totoo naman eh. Totoo naman talaga eh. Bakit? Sinesweldohan mo ba ang nanay mo? Hindi. Minahal ka ng nanay mong lubusan. Di ba? Lahat. Pag tayo, naalala ninyo, nang tayo ay maliliit pa, sanggol pa lamang, na tayo ay iiyak, pagkatapos yung pala basa ang ating basa tayo, kung hindi gutom, gigising ang nanay, hindi yung tatay. Isang tatay tamad eh. Pero yung nanay, hindi ba Manaysol? Nandiyan ka ba Manaysol? Gigising, gigising yung nanay. Parang alagaan lang na ang kanyang anak, because there is nothing as powerful as the mother's love, and nothing as healing as a child's soul. Ganon din po mga tugang, kaya talaga yun ang talagang napaka-importante sa buhay. Kaya sana yung mga aki, suklian naman ninyo ang inyong mga nanay ng at least man lamang yung pasasalamat. Halimbawa, nagluto ang nanay mo, pagkaaga,
Ano? O, anong sinabi mo? Nay, ang pait naman ito. Hindi man masarap ang niluto mo. Alam mo, pangit naman siguro yan. Sabi mo, Nay, masarap ang pagluto mo pero mas masarap siguro. Yun, tingnan mo. Binola mo pang nanay mo. Mas marap siguro kung medyo ganito pa, ano? Nabawas-bawasan mo nanay ng asin. Kasi sobrang maalat. Anyway, importante yan eh. A mother's love is the strongest and most pure love. It is unending and will never change no matter what happens. Totoo naman eh. Pagdating sa mga kahit na nga alimbawa, ikaw ay napariwara dahil ikaw ay nabarkada, ano? Halimbawa, ikaw ay na talagang nabarkada ka gani, pagkatapos nakulong ka. Anong ginawa na, ano ba gagawin ng nanay mo? Pababayaan ka bang mabulok sa kulungan? Dai. Talagang magsasakripisyo ang nanay mo, ano? Parang sa ganon, ikaw ay mapalaya pa rin. Yan, di ba? Mapalaya at the same time, mabuhay ng mabuti. Ano? Talaga yan eh. Yan ang napakahalaga dyan eh. Sabi nga, a mother's love for her child is like nothing else in the world. Tanda no, it knows no law. It knows no law, no pity. It dares all things and crushes down remorselessly all that stands in its path. Kaya talagang tingnan mo nangyari duman sa babae na lumapit kay Jesus. Ano nangyari sa kanya? No? Na kahit na nga ito in a way parang napahiya siya, di ba? Ang tugon ni Jesus sa kanya, hindi marapat na kunin ang pagkain ng mga bata at itapon sa mga aso. Grabe. Para bang ikinumpara, para bang, grabe ito, ikinumpara yung sa aso. Pero kahit nga sabi nga, napahiya, nasupog sa nanay. Hindi kinasusupog. Yan bang magayon ba kasabi ko kasubag ko ngani? Minsan may mga aki na ikinasusupog ninda ang sa indang mga nanay. Pero ang nanay mo, miski anong mangyari sa imo nonoy, anong mangyari sa imo nini. Dahil ikakasupog kang nanay mo yan eh. Kasi mahal ka ng nanay mo. Kaya nga, ang mag-ina ay mga hintil at tinukoy ni Jesus silang mga aso. Tingnan mo. Kinumpara ka parang aso. Ikaw, ininsulto. Minsan, alam mo, kahit insultuhin, hindi susuko, kundi ang gigibuhin niya talaga ay anuman ikararahay, ikabubuti sa kanyang anak, gagawin niya yun. Kahit na mapahiya siya. Ganito ang sinabi ni Jesus sa babaeng ito dahil nakita niya malalim ang pananampalataya, yan ang naman nakita ni Jesus. Kaya dito makikita natin na sa Ebanghelyo, pinupuri ni Jesus ang nanay na ito. At sa malalim na pananampalataya at nais niyang bigyan siya ng pagkakataong ipakita ang pananampalataya ito para makita lahat na gawin modelo. Kaya yun mga tugang, magayon ini na ang nanay na iniho maging modelo. Kasi minsan, may nanay din ba kayo mga pabaya? Meron din eh. Meron din akong alam eh. Na pagkatapos ng mga anak, iniwan niya ang kanyang anak kung saan-saan. Mabuti na lang may nakakitang madre, inalagaan at dinala doon sa ospisyo, doon sa isang ampunan. May mga ganun din kasi mga nanay na talagang hindi nila inaalagaan ang kanilang sanggol, kanilang anak.
Pero dito, masasabi natin, ito, mensahe ng ni Jesus ito na ipinakikita sa atin na ining nanay neneho maging modelo, maging huwaran sa lahat ng mga nanay. Na mapag-aruga, mapagmahal, lalo-lalo na ang isang babaeng may dakulaon na pananalig sa Diyos, may pagtubod. Ipakita talaga ng pananampalataya. Sabi nga, napakaganda ang naging tugon ng babae kay Jesus. Sabi nga, tunay nga po, Panginoon. Ngunit ang mga tuta ng nasa ilalim ng hapag na nanimot ng mga mumong nalalaglag ng mga anak, dahil sa pananampalatayang ito, humanga si Jesus at pinalaya ang kanyang anak. Napakaganda Kaya siguro, pag-isipan natin ang maganda at perpektong halimbawa ng babaeng ito na may malalim na pananampalataya. Ganito ba tayo lumapit kay Jesus? Minsan kasi ganoon din ang relasyon natin na minsan pagdating sa nagtatampo tayo sa Diyos May nagkumpisal sa akin one time, sabi niya, hindi na ako pwede nagsisimba kasi mula nang namatay yung nanay ko. Hindi na ako talaga nagsisimba Pero bakit? Bakit? Ang Diyos ba ang pumatay sa nanay mo? Gano'n, minsan akala natin ang Diyos ang pumapatay. Hindi po ang Diyos pumapatay, ang Diyos ang nagbibigay buhay. Kasi baka sinisisi pa natin, ayaw ko na pa din magsimba, ayaw ko na magsa Diyos, ayaw ko magdasal Bakit? Namatay ang nanay ko Bakit? Ang tanong ko, pinatay ba ng Diyos ang nanay mo? O baka naman siguro, talagang panahon na, talagang mawawala sa iyo ang After all, lahat naman tayo mamamatay. Lahat tayo mawawala dito sa mundong ito. Kaya dapat sabi nga, iwanan, ang magandang iwanan dito sa mundo ay ang ating kabutihan lamang. Yung ginagawa mong kabutihan sa araw-araw, yan ay napakaganda. So yun, lumapit tayo sa Diyos, tulad ng babae, ito, puno ng pag-asa at pagmamahal. Kaya sabi nga, ipagdasal mo natin, magaya natin ang kanyang kabutihan upang mabahagi na natin ng biyayang natanggap ang mga ibabang tao. Yan, maganda yan Importante yan, mga tugang. Sana may mga nanay na ganyan at may mga anak na talaga rin mapagpasalamat sa kanilang mga magulang, sa nanay. Ulitin ko na mahalin natin ang nanay natin. There's only one nanay in this world. Yan po. Anyway, babalik rin si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdom. Magbigay tayo ng oras ngunyan, mga tugang. Ang oras ay 46 minutes after 1 o'clock. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magPayogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Payogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, Sintra boards, pull-up banners,
and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Okay mga tugang, balik po kita sa last part kasatuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At gusto ko pong batiin si nag-text sa atin, nag-message sa atin sa DCGB News Online, si Ma Aurora S. Mendoza. Thank you very much po, ma'am. At the same time, sabi ni 314, kahit gaano pa kasama ang anak, ang mahal pa rin ng nanay. Alalahanin po natin, mga kapatid, kung wala ang nanay natin, hindi tayo magiging tao. Tama naman, di ba? Lahat tayo nanggaling sa nanay natin, Kaya igalang po natin ang mga magulang natin, Importante talaga yan, Anyway, sa buhay kasi, dainanggad talagang paglingawan ang paggalang at pagpapasalamat. Yung baga, ha? Importante yan Kaya sa buhay So, mga tugang, sa tuya talagang pasalamatan lagi ang sa tuyang nanay. Na kahit na, ayun na nga, talaga nagsasakripisyo sinda. Nahiling ko yan sa nanay ko. Nahiling ko yan sa tugang ko na may aki. Okay? Okay, sige ta, apudan ta si 28. Okay, thank you very much, 28. Okay? Sige ta ma-share. Good afternoon po. You're on the air, 28. Good afternoon, Father. Yes, good afternoon po. May gusto ka pong i-share? Po kasi yung ang topic baga po ngayon yun yung pagkapahiya. Yun, napahiya siya. Okay. Ang isang ina po, kahit mapahiya, ipapakipaglaban po niya ang rights ng kanyang anak. Tama po yan. Nangyari po yan sa akin, minsan sa high school, minsan sa college. Iyo tabi. Pero, ang sabi ko po dun sa mga teacher at sa professor, kilala ko ang anak ko. Tama yan. Alam ko ang kakayahan ng anak ko. Ngayon, kung may problema po siya, tungkulin nating unawain siya. Tama po yan. Dahil hindi natin alam kung ano ang pinagdadaanan niya. Tama yan. Bilang magulang, tayo po ang may tungkulin na pahabain ang ating pangunawa sa kanila. Tama po yan. Ganyan. Iyo po. So sabi ko, ang request ko lamang po, alam ko ang kakayahan ng anak ko. Humihingi lang ako ng pagkakataon, ano ba ang pwedeng gawin? Tama yan. Alam mo po, nasabihan po ako sinagot ako ng isang professor. Alam mo, ang anak mo, sabi niya ganyan, hindi mo siya binibigyan ng matanda na yan, third year college na, fourth year na, ganyan. Dapat pabayaan mo siyang walang kanyang problema. Hindi niya siguro naintindihan kasi alam mo, may mga late bloomers baga. Ako nga late bloomer nga ni ako tabi. Mga late bloomer baga. Mother,
Iyo. Ako po ay pumunta sa bahay niya, hindi sa school. Okay. Nagantay ako ng 2 oras. Iyo. Ang sabi sa akin pagdating, alam mo, Anya, ginagawa mong ko ng anak mo. Ginagawa mong parang bata. Dapat, Anya, pinababayaan mo na yan. Na ganyan. At bakit, Anya, dito ka sa bahay nagpunta? Dapat niya sa school. Sabi ko, sir, alam kong mapapahiya ako. Dahilan sa, ito na nga ang salita mo. Iyo. Kaya dito ako nagpunta sa bahay mo kasi sa'yo lang ako mapapahiya. Tama Kung yan. sa opisina, sa lahat ng opisor mapapahiya ako. Tama. Oo, Yan iyo. ang kwan. Kaya kako, kung ano ang kinakailangan, naghahanap ako ng paraan. Hindi ako papayag na ang anak ko, na alam ko ang kakayahan, ay magkakaroon ng problema na hindi pa natin inaalam ano ang dahilan. Tama yan. Oo. Tama yan. Tapos po sa high school naman po nangyari yun, Father. Oo. Nangyari na isang beses si Sin Stadler, hindi naka-receive ng line of 7 ng anak ko. Iyo. Pagdating ng 4th year, nakatanggap siya ng 78. Sinusok ko po yun, pero hindi alam ng anak ko na gumagawa ko ng paraan. Tama yan. Dahil pinakaayaw ng anak ko ang napapahiya. Tama yan. Oo. Pinakipaglaban ko po yun. Nasabi nung hanggang sa dumating sa punto, sumabi yung teacher na, sige, pag nakita ko ang resulta ng anak mong mataas sa exam, aalisin ko yan. Sabi ko, call po. Kaya yan ng anak ko. Opo. O, nangyari baga po, Father? Iyo, Pagdating tama ng yan. exam, Oo. yung 75 items, ang anak ko, dahilan sa nagsasawa na siguro sa, parang may problema, 75, naka-73 siya. Pero laging wala siya sa school. Nagkaka mga kaklase niya, nagkaka ang kanyang teacher, hindi na lang nagsipaginig dahil bakit? Nagpatunayan ko na yung anak ko may kakayahan. Yan ang maganda. Yan ang importante, mga magulang talaga nakikinig ngayon. Ang mga anak ninyo, anak natin, ay wag natin pabayaan. Tingnan natin lagi yung kapitalin natin na yung may kakayahan yan, kaya mo yan. Encourage, inspiration lang talaga. Apo. Dahil bilang magulang, Father, alam ko kung hanggang saan ang kanyang kakayahan. Tama po yun. Kasi ikaw naman talaga, ano yan, dugo mo yan eh. Galing sa puso mo yan eh. Kaya po napatawag ako dahil doon sa sabing pagkapahiya. Hindi pwedeng, hindi baling mapahiya, maipagtanggol mo lang ang karapatan ng anak mo basta't nasa tama. Tama, tabi yan. So sa mga nagdadaw sa tuwi ng mga nanay, ito nga ni huwaran ni modelo yun binigay ni Kristo sa tuya na ining nanay na actually si Kristo pa nang nagpahiya. Pinahiya siya ni Kristo, ginawang parang aso. Pero hindi, kahit mapahiya ako, gagawin ko ang ikabubuti ng aking anak. Tama yung ginibutabi nindo. Iyo, tama iyan. Opo. Oo. Kaya po namin gawin ang anumang kwan, basta sa ikabubuti. Yan, oo. Yan ang ano to. Ayan. Yun po ang isang ina. Iyan talaga, iyan. Thank you very much, Tuwait, ha. Opo. Iyan, thank you very much. Iyan, tabi. Iyan, God bless you too. At more power po sa inyong pamilya. God bless your family. Okay, yan po ang tugang. Ayan po. Yan ang tugang tan si 28, ano? At may nag-react din sa Tuwait. Ngayon sabi ni 034, sabi niya, kahit gaano kamahal anak, ito sabi niya, napayak tuloy ako, Father, sa topic mo ngayon. Maalala ko po, mama ko, mahal na mahal niya ako kan nabubuhay pa siya. Pare-pare ako, mahal ako ng, sabi, mamas boy ako, okay lang. Mahal ako ng nanay ko, kaya ang ginawa ko sa nanay ko, nung kami na 2 beses ko nadala yun sa Israel, nag-birthday pa nga, di ba? Sabi ni 34, sabi niya sa kuya, sabi niya sa kuya, darating ang panahon, mawawala kami ni papa mo sa mundo, kaya lahat ng sinabi ko sa iyo, mabuting salita. Tandaan mo para pagdating ng panahon, maging mabuti kang tao na mabubuhay dito sa mundo. Yan sabi ni 34. Thank you very much, ha. At congratulations po. Ano itong sinasabi? Congratulations po sa Green Lantern na superhero sa Sinda Check and Balance sa Quarry. Quarry naman ito, Kami nag-urulayan. Ano mga tugang, inabot na naman tayo ng orasing pamamaaram. Ang mensahe ng kagurangnan sa aldaw na iniho, walang iba kundi,
Kung kailangan ipaglaban natin yan. Kung kahit mapahiya tayo, basta ikabubuti ang ginagawa natin, ipagpatuloy natin yan. Kaya kasi ang tawag nga sa atin yan, martir. Nagpapatutuo, nagpapatunay ng kabutihan. Sa panahong ito, kaipuhan ta ng mga nagpapatutuo. Tulad ng kapatid natin si Tuwait kanina. Nagpapatutuo kita. Unang-una, napapatutunayan natin, nagpapatuto tayo na may Diyos talagang na mapagmahal, mapag-alaga, mapag-aruga. Hindi susuko ang Diyos. Kung titingnan natin minsan pinahiya na nga si Kristo, hindi ba? Pinahiya din si Kristo, ininsulto si Kristo. Pero hindi. Pinagtanggol tayo ni Jesus. Pinaglaban tayo ni Jesus. At ibinigay niya ang buhay niya sa atin. So, yan po ang mahalagang aral na sa araw na ito. At Diyos mabalos po sa indaga po sa naginanyog kang programang Maray na Hapon. Sana po, lalo tayong pagpapalain ng Panginoon. So, sa aga, maghirilingan giraray sa programang Maray na Hapon. Abangan na po ang susunod na programa, ang Usapan Pamilya ni Kuya A at ni Ate J. God bless you everyone! We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift, our mission, totally yours. We give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. Spread the fire of mission for the Lord.